mga kapuso fans! Dagsa sa show ni Marian Rivera, asin Alden Richards, sa Naga, asin sa Daraga, kasulta! Sinaginaga kasulbakan sa Rosa, pinakamagayon na nalaugo sa showbiz mo niyan. Si Marian Rivera, asin ang love team niya sa teleseryeng Carmela, si Alden Richards. May istorya kaya si Kay Butastas. Nakipainit ang pagsamat ng mga nagenyo sa liwat na pagbisita sa syudad ng mga kapuso artist na sina Marian Rivera at Alden Richards kan sugma. Nilibot kan mga bida kan bagong GMA telebabad program na Carmela ang mayon na tinampok ang syudad sa pagitan sa motorcade. Asin ang dako ng mga fans, matyagang tig-abangan ang pag-aki kay Kapuso Stars. Matapos ang motorcade, diretso ang cast ng Carmela sa promotion kung saan dakol man ng mga nagento ang nag-abang. Liniligan ako ng mga daraga sa pagkata ni Alden Richards. Asin syempre, napabailiman ng mga fans na magbailinan Kapuso Primetime Queen. Pagkatapos mapaugman mga kapusong nagenyo, binisita man kan Carmela lead stars ang probinsya ni Albay. Sa lahat ng mga kapuso natin nagpunta rito sa mall show namin ni Alden, maraming pong salamat sa mainit na pagtanggap niyo sa amin. Sana po ay panoorin niyo ang Carmela, gabi-gabi po yan sa GMA Telebabad. Maraming salamat po and nakikita namin kung gano'n nyo sinusuporta ng Carmela sa presence nyo pa lang po dito sa SM. City Naga, maraming salamat. Sana pagkabalik namin, ganito pa rin kayo. So thank you po. Madadala ng Carmela ang pinakamagandang babae sa mundong ibabaw sa primetime black and GMA. Alas 8:20 magpulunan hanggang Biyernes. Pagkatapos ng ador na bago maglulong na X. Mapagmahal, pero palaban. Kay Butastas, nagbabaretang Bicol.